Uwi dito. Sorry po. Tuloy kayo, tuloy. Madilim na. Oo, ginabi na kami. Pasok po kayo, pasok. Oo, sige. Happy na si nanay. Nakita niya yung apo niya. Sobrang happy. Sobrang happy. Ayan. Ngayon, John Lloyd, kasi ako'y masaya kasi hindi na ako mag-aalala. Pero bukod sa akin, alam nyo naman, kita mo naman yung magulang mo na alalang-alala. Salamat sa Diyos kaya dito na kayo. Dito kayo magsimula ulit. Siyempre, pinakadabis nga naman pagkasama ang magulang nyo. Nay, salamat sa Diyos kasi sa pakikiusap ng ating mga viewers, mula nung nai-upload ko to, gustong-gusto nila talagang mailipat sa lugar itong anak nyo tsaka manugang nyo po. So salamat sa Diyos, andito na. Pero ang pakiusap po ni John Lloyd sa akin is gusto nilang magbukod, maghahanap daw sila. At yan din ang pangako ko. Bibigyan ko sila ng tulong, panimula para mangupahan. May maupahan po ba dito? Meron naman pong malapit dito. Pero bakit hahanap pa kayo ng mauupahan? Ito na ang bahay. Kasya naman tayo dito. Kasi nahiya po ako sa inyo. Bakit ka naman mahihiya? Inanay mo naman ako. Okay na kayo dito. Para naman makasama ko yung apo ko kahit sandali lang. Alam ko naman kaya mo manindigan sa sarili mo. At yun ang sinabi mo sa akin. Wala pong problema kahit dito na lang po kami muna tumira. Yun. Sige, sige. Okay. Ay, kunin mo muna yung baby. Baka nagugutom na yan. Sige. Pwede po ba sa kwarto niyo? Sige. O, sige. Padidiin mo muna. So, Nay, pwede mo bang ikwento sa akin o anong klase nga bang anak si John Lloyd? Si John Lloyd, napakabait po niyan. Tsaka masipag. Yun nga lang, maaga talagang nag-asawa. Kaya, Wala nang magawa. So, matanong ko na nung hindi pa sila nagsasama, parang nung girlfriend pa lang niya, pinapasyal din ba niya rito? opo, pinapasyal po. Lagi ko nga din sila sinasabihan, oh, bata pa kayo. Huwag muna kayong mag-aasawa. Tapusin niyo muna yung pag-aaral niyo. Pero ayan na, wala na. Wala nga nang magawa. Wala na magawa. So, upo muna kayo, no? Ayan. Si ano naman, si Steph, okay ka naman dito? Kasi yung usapan natin bago tayo umalis doon sa ano nyo, na kukuhaan ko kayo ng matitirhan. Pero ang request ng nanay ninyo, dito lang daw muna kayo. Okay ba sa inyo yon? So, wala nang problema. Pero huwag kayong mag-alala. Babalik-balikan ko kayo rito. Kumustahin ko pa rin si Steph kung anong kalagayan, lalong-lalo na dyan sa baby nyo. Basta ano lang mga anak, no? Lagi nyo lang susundin ang payo ng mga magulang ninyo. Gaya laging paulit-ulit kong sinasabi sa mga taong aking natutulungan, especially sa mga minor, na hindi kailanman nag-isip ng hindi maganda para sa anak ang ating mga magulang. No? So, Nay, ano naman may papayo mo? So, John Lloyd, kasi nagulat naman talaga ang nanay mo. May tampo ka pa ba sa iyong nanay? Wala po. Wala. Talagang gusto mo lang lumayo. Kasi nahiya nga po ako sa kanila. Nahiya ka dahil hindi mo natupad yung kanilang pangarap para sa'yo. Pero pwede pa naman hindi porkit nag-asawa ka na, pwede nyo pa rin tapusin yung mga pag-aaral nyo dahil mga bata pa kayo. Magandang araw mga kaagapay. Ayan, muli na naman natin napanood ang isang madamdaming pagkikita po ng mag-ina. Ayan, si John Lloyd po at saka yung asawa na si Steph ay dinala na sila po ni Daddy Frankie sa kanilang nanay, sa nanay ni John Lloyd. So, yun, talaga namang nakakaantig ng puso na sa wakas nagkita na sila muli at kumbaga magiging maayos na yung kumbaga alitan or ano yan, yung relasyon po
ni John Lloyd sa kanilang nanay at si Steph sa nanay ni John Lloyd, kasi nga siyempre medyo masakit din po sa isang nanay na kumbaga malayo yung anak niya at saka yung apo niya sa kanila. Then kasi nga si John Lloyd at sa si Steph ay maaga silang nag-asawa ni Steph. Ayan. Kaya medyo masakit din po sa kay nanay kasi nga base nga sa sinabi niya na siyempre hindi natupad yung pangarap ni nanay kay John Lloyd na makapagtapos, di ba? Lahat naman ng nanay, pag hindi natutupad yung mga gusto nila sa kanilang mga anak or medyo nasusway sila ng kanilang mga anak, ay talagang masasaktan po sila. Ayan. Wala naman talagang nanay na piniling hindi gustong mapabuti ang kanilang anak. Pero sabi nga niya, nandyan na yan, naging na sila, nagkaanak na sila. So, oras na rin po para magkapatawaran na po or maging maayos na po sila. And maraming salamat kay Daddy Frankie dahil siya din po yung naging tulay para makapag-usap ulit ang mag-ina. And yun nga, sabi nga ni Daddy Frankie na tutulungan nila si Steph at si John Lloyd na magkaroon ng makahanap ng paupahan. Pero sabi nga ng nanay niya na bakit naman sila magre-renta kung pwede naman sila doon sa kanilang bahay. Pero ako po medyo disagree din po ako kahit papaano na doon sila manirahan. Kasi sabihin po natin na okay po sila ngayon, pero baka balang araw magkaroon na naman sila ng di pagkakaunawaan and mahirap na. Hindi naman sa inano natin, pero parang nasa natin mga Pinoy na minsan hindi maiwasan na nangihimasok yung benan sa mag-asawa, which is mali po yun. And minsan naman kailangan talaga na bakod bahay na yung mga anak natin kapag nag-asawa na, kasi pangit din tingnan na nasa pa rin sila, nasa bubong pa rin sila ng mga magulang ni John Lloyd. And siyempre minsan may mga babae na hindi comfortable na kasama sa bahay yung benan niya. Oo, kasi hindi rin talaga maiwasan na may mga nanay na minsan naghihimasok sa mga desisyon ng kanilang anak, which is hindi rin minsan maganda kasi minsan na yung karapatan ng mag-asawa o yung dalawang mag-asawa ng mga anak nila, di ba? Kaya mas maganda na rin po yung nakabukod po sila. And nasa naman sila, nasa tamang nagkaedad na. And kumbaga nasanay na sila dun sa yung tinitirahan nila na kaya naman nilang mabuhay. Pero hindi porket naman na wala sila sa bakod ng mga nanay nila ay hindi sila pwedeng tumanggap ng advice ng mga magulang. Ayan. Alam natin na bilang mga magulang din ay gagawin din po natin ng lahat para sa ating mga anak, yung suporta, di ba? So, thank you kasi kahit paano ay bati na po sila. Kung may mga hinanakit sila sa isa't isa ay nawala na. So, ito lang din ko, part 4 pa lang to ng video ni Daddy Frankie. Itong ginawan ko ng reaction video, pero gusto ko lang din po sabihin sa inyo na nasa part 8 na po yung kwento po ni Steph, which is magkakaroon na po sila ng bahay kasi papatayuan na po sila ni Daddy Frankie ng bahay bilang may nagbigay po sa kanila ng suporta or para makapatayo sila ng kanilang sariling bahay.
And maraming salamat po sa mga tumulong po at nagpaabot ng tulong kila Steph and kay John Lloyd. Ayan, para magkaroon po sila ng sariling bahay and magiging maayos na po yung buhay nila. Kumbaga, hindi na masyadong delikado sa bata. Kasi doon po sa tinitirahan nila, sa mga hindi pa po nakasubaybay sa kwento ni Steph, doon po sa tinitirahan nila ay nasa bukid or bundok na medyo malayo sa kabihasnan at saka delikado yung bata kasi minsan naiiwan siya ni Steph mag-isa, di ba? So delikado. Saka si John Lloyd ay laging wala sa bahay, gawa ng nagtatrabaho at saka minsan weekly lang siya umuwi. Weekend pala umuwi. So mahirap 'yon, di ba? At least dyan medyo mapapanatag po tayo na ligtas silang mag-ina. So, yun po yung magiging komento ko, reaction ko po sa video na to. Ako'y nagpapasalamat po sa walang sawang sumusuporta po sa Team Daddy Frankie. Ayan, supportahan niyo po. Nandyan po yung mga channel po namin. Ayan, pwede niyo pong i-follow. At huwag po natin kakalimutan na malapit na po mag 1M followers po si Daddy Frankie Official sa kanyang Facebook page. And supportahan po natin. I-share ang kanyang mga video para goal po natin ngayon ay mag 1 million siya bago matapos ang 2023. And guys, lagi ko pong pinapaalala po sa inyo na wag po kayong mga nagbibigay ng mga GCash number niyo kasi hindi po nangungulekta or hindi po kumukuha ng mga GCash numbers si Daddy Frankie or naghihingi ng pera sa mga tao. Wag po kayong nagpapaniwala kasi marami pong gumagamit sa kanyang pangalan at ito nga ay sinasabi na ginagamit sa pang-i-scam. Marami pong nagreklamo na pa-comment sa mga video na nang-i-scam daw si Daddy Frankie, which is hindi po tama kasi mali po yon kasi hindi po nangunguha ng GCash number si Daddy Frankie kasi hindi naman po siya ngayon nagpapalaro. Ayan, i-share po natin, sabihin po natin sa mga kakilala natin ang video po ni Daddy Frankie o itong video na to para malaman ng iba na hindi po naghihingi ng pera si Daddy Frankie. Hindi po siya nagpapalaro. Ang inaabangan lang natin po yung pag nag 1M na po siya, yung ibibigay niya pong motor or yung 100,000. Wala po. Matagal na pong tumigil si Daddy Frankie magpa-GCash, di ba? Wag po kayong nagpapaloko sa ginagamit yung pangalan ni Daddy Frankie. Malalaman nyo po kung legit po ang page po ni Daddy Frankie kapag nakita nyo 700,000 pataas yung followers niya. Pero kung maliit pa yan, hindi po yan si Daddy Frankie. Maraming salamat po. Miguel love shoutout po sa Team Rise Above. Ayan sa aking mga ate, mga titas na napakasulit sumuporta. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga solid Team Daddy Frankie, maraming salamat po. Bye-bye and God bless po.